Yun! Ah! Ang cute, oh. Ako rin. Okay na ako. Mag-shoot na kami. Mag-shoot na Okay. kami. Ano mo na yung vocalization mo? Pahirapan mo mag-edit. Some people want it all. Nice contestant! Magluluto tayo ng maraming wings. Kasi ako, honestly, namimiss ko ng mag-unli wings sa labas. Hindi naman ako malakas kumain ng unli wings. Ang malakas kumain ng unli wings ay si Ian. Diba? Nakailang ka? 33. Ha? 33. 33 piraso? Oh, So, 11 plato. hindi ko alam. Di ba ganun yun? Di ba 3 piraso sa isa? Iba ngayon eh. Iba na ba ngayon? Platter na. Apat na plate. Hindi ko alam. Basta 33 na wings. Ako hindi ko kaya yun. Pero yun nga, namimiss ko na mag-unli wings and marami na marga-request na to. So, yun. Unli wings, 30 ways. Hindi naman 30 ways. Mga ano siguro. Hindi ko alam kung ilan yung SARS ang magagawa namin. Yung mga flavors eh. Pero unli wings, many ways na lang. So, syempre dahil nga unli wings ang gagawin natin, meron tayong wings dito. Yan. May introduction pa bang kailangan? Wala na, wings yan eh. Pero yun nga, siguro mas maganda kung walang ganyan. Ang laki ng pitcho eh. Diba? Mas maganda kung puro wings lang talaga na ganyan. Ano yan? Ay puta oh, parang hita na to eh. Mahirap na lutuin na sabay-sabay ito. So yung mga ganyang kalalaking wings, diba? Kukumpara mo dito, bubukod natin ang luto yan, syempre, diba? So dahil nga mga sarsa ang focus natin ngayon, hindi natin masyadong papasarapin yung manok natin. Pero dapat ang manok natin, no, dapat ang mga manok natin, no, lasang manok. And syempre, matutulungan tayo nun gamit ang paborito natin, chicken powder. Nor baka naman! Ha? I mean, okay na tayo sa sinigang mix. Baka pwede sa chicken powder din. Tapos susunod natin dyan, kung gusto nyo lang naman, pwede tayo maglagay ng patis, another layer of non-intrusive flavor. Ano mo yun? Boom! Yan. Tapos, meron tayong paminta. Ba't ang konti na lumalabas? Reklamo rin sa akin yun, yung konti daw na lumalabas eh. Pwede naman kayong bumili ng durog na paminta, pero mas malasa lang kasi talaga pagka freshly ground. Tapos, ang tanong dyan, madalas, maglalagay ba tayo ng itlog? Ako, honestly, hindi na. Kasi parang wala naman ako masyado nakikitang ganong kalaking difference. Pero mamaya bibigyan ko kayo ng tip kung paano pakapitin ng maayos yung breading nyo. Nang hindi masyadong maglalagay na kung ano, walang itlog or anything, di ba? Tapos yun, haluin lang natin to. Ayan, tapos set aside lang natin to. Tapos gagawa tayo ng breading. Set aside. So, pagkatapos nating timplahan ng manok, gagawa tayo ng breading. Yung breading natin, yung pangkaraniwang ginagawa natin dito na harina and cornstarch mixture. Bahala na kayo. 50-50, 70-30, nasa inyo na yan. Tapos cornstarch. Hanap lang kayo. Uy, may libre, parang cereal pare. May libreng laruan ng po. Bahala na kayo humanap ng mixture na okay sa inyo, kung ano yung gumagana para sa inyo. Tapos titimplahan lang natin yun ng paminta. Tapos konting asin. Yan. Sahaluin lang natin yan. Tapos, eto na yung manok natin na sinet aside natin. Ibubuhusan natin yan dyan. Ooh! Ayaw umaalis yung harina sa akin. Nalagkit ko kasi. Moist na ako eh. Diba? Tapos babalutan lang natin. Tapos pwede nyong ibabad to sa harina ng depende kung gaano katagal nyo gusto. Pero ang mangyayari kasi niyan, since timplado nga ng maalat na bagay yung chicken natin tulad ng asin, chicken powder at patis, hinihila nun, palabas yung moisture nasa loob ng manok. And syempre, ang sasalo ng moisture nun is yung harina sa labas. So, kakapal yung coating niya nang hindi mo kailangan gawa ng kung anong magic, di ba? So, set aside lang natin to siguro mga 10 minutes, di ba? Tapos, prepare na natin yung mantika natin. Set aside muna natin. Okay, so meron na tayong pinainit na mantika dito, bagong mantika yan. Pero tulad nga ng lagi ko sinasabi, mas magandang gumamit ng gamit na mantika basta hindi lasang kakaiba, 'di ba? Or at least magkahalo, 'di ba? Meron tayo ditong gamit na mantika, ito yung ipunan namin na hindi naman amoy tuyo, kaya okay lang 'yan. Boost tayo diyan. Mas magandang gamitin ang gamit na mantika kasi kumbaga ba
paano ko ba explain to? Na-break in na to. Alam mo yun? Kumbaga, mas maganda ang lalabas na prito niyan, mas brown, mas crispy, overall mas masarap lang talaga. Pero yun nga, ang magiging problema lang naman natin diyan is kung merong amoy yung mantika mo, di ba? Mamaya pag pinamprito mo ng talakitok yan, tapos mapiprito mo ng manok, boom. Seafood chicken wings yan, di ba? At ito na nga yung manok natin. Makikita nyo, medyo mas kapit na ng konti. Ayan, medyo basa na siya. So, bigyan nyo lang uli ng konting harina pa. Mas maganda talaga to pag baon na baon sa harina. Pero, ba't may natawa doon? Sinabi ko lang naman, baon na baon na. Pinipilit ko magbago eh. Pinipilit ko magbago, pero ang mundong humihila sa akin pabalik. Huwag na lang magbago. Diba? Ito lang ako. Sad boy. Pasensya ka na. Clock. Kahit na wala akong kitain, walang makain. Basta't alam mo lang kung gaano kakahalaga sa akin. Glock 9, original sad boy. Check natin kung mainit na yung mantika natin. Boom, gininaw. Hindi pa, konti pa. Kasi minsan talaga may mga bagay na... Ibang tunog yun pare Ibang tunog yun Ibang tunog yun Medyo familiar pero hintayin lang natin. Ikat mo na, cooking inan to eh. Boom, sarap. Sarap ba? Sarap ba? Nasarsahan no? Roll outro mo. Roll outro mo na. Okay! So eto na yung manok natin. Medyo dumilim na ng konti, di ba? Pero luto na ang lahat ng manok natin. 7 kilo lahat yung niluto natin. Diba? Actually, di ko alam kung 7 kilo pa to kasi si Ian at saka si Jerome, ang daming kinain. So ngayon, pwede na tayo mag-proceed sa paggawa ng sarsa and sisimulan natin yun pagkatapos itong transition na to. Kaya tumaasa na lamang ako'y maginta. Hindi ko alam yung lyrics pa. Ang ina mo. So ngayon na, magsisimula tayo sa sarsa. Ito yung pinakamahabang part ng video natin. So, sabahin nyo lang ako, no? Magsisimula tayo sa pinaka-basic, yung buffalo. Etong buffalo natin, ito yung malapit sa original na, buffalo na nagmula sa Buffalo, New York. Pare. Google nyo kung di kayo naniniwala, no? Magsisimula yun sa butter, tsaka, hot sauce. Meron isang particular talagang brand na hot sauce ang ginagamit nila doon. Yun yung Frank's. At least yun yung sa nabasa ko, no? Pero wala kami nun. So, ito na lang ginamit namin. Hot sauce na medyo mala Frank's that. Kanina pa pala natin tinaktak ton. Tagal pala na ito. Bakit, pre? Wala. Normal lang. Normal lang. Tagal lang, malapit na to. Okay. Basically, ito lang yung buffalo sauce eh. Yan na yun, no? Hot sauce tsaka butter. So, initin lang natin hanggang matunaw yung butter. Yan na mismo talaga yon. Pero siguro para pumasok sa panlasang Pinoy, lagyan natin ng Uy, panlasang Pinoy. shoutout sa'yo, panlasang Pinoy. Maraming salamat sa suporta, di ba? Ilalagyan natin ng konting asukal, pero nasa sa inyo na yun. Pero eto na yun. Yan na mismo yun. Kukot natin sa manok and buffalo chicken na yun. Palagay ko. No, hindi ako galing New York, pare. So, eto na nga. Pag natunaw na ang ating sauce, pakita mo, pare. Yan. Yan na yun, pare. Yan na yung buffalo sauce nyo. Mainit ba siya? Hindi, kaya ko naman. Yan. Ngayon, tulad na sinabi ko, pwede siyang i-adjust ayon pa sa lasa nyo. Madalas yung mga buffalo sa... Tokwa ka, oh! Hindi tumigil. Putang ina. So, kadalasan, yung mga buffalo na natitikman natin sa mga Only Wings, medyo matamis. Kung yun yung gusto mo, edi madaling lagyan ng asukal, di ba? Gusto mo palaputin, lagyan mo ng cornstarch and water mixture. Walang problema doon, pare. Pero eto yung pinaka, base ba? Ayan natin dyan. So, proceed na tayo sa susunod nating sarsa. Ang susunod natin ay gagawa tayo ng parang Korean wings ba? Ang kailangan natin ay gochujang, pare, red bean paste. Ayan. Kuha tayo ng konti. Lagay natin dyan. Bago siya masunog, lagyan nyo ng tubig. Lahan na natin to, lagyan natin ng asukal. Bahal na kayo kung gaano karami. Paminta, konti. Sesame oil. Tapos sesame seeds. Yan na yun, pare. I-adjust nyo na lang yung seasoning nyo. Tapos, pag masyado malapot, lagyan nyo tubig. Kung masyado malabnaw, dagdagan nyo yung gochujang. And that's it, pare. Tikman nga natin. Init pala nun. Cut mo na. Pakasalan na lang yung sarili. Hindi nga, tanong mo nga kay Father kung pwedeng pakasalan yung sarili. Kasi sigurado ako. Kaya ka tatanong? Kay Father. Father sa church. So next natin, pangatlo, gagawa tayo ng honey garlic, pare. Sisimulahin sa butter. Boom! Tunayin mo na ng konti. Ayan, tunaw na ng konti. Lagyan natin ng garlic na nakachop na. Paminta. Okay, pag medyo luto na siya ng konti, hinaan natin ng konti yung apoy. Konti lang, yes. Tapos lagyan natin ng honey. Kung gaano karami,
Kaya na bahala. Lagyan nyo na ng asin, tas okay na yan. Susunod natin na mabilis ang teriyaki lang, no? Sisimula tayo sa tubig. Tapos lalagyan natin ng luya. Pwede rin kayo maglagay dito ng bawang, sibuyas. Bahala na kayo. Pero luya, hindi pwede mawala. Tapos lalagyan natin to ng Japanese soy sauce. So, kahit siguro kung hindi naman masama sa loob nyo, kahit normal na soy sauce lang. Diba? I doubt gumagamit ng Japanese soy sauce yung mga nasa Unli Wings. Kasi medyo mahal kasi siya. And alam mo yun. So, kukuluin lang natin to ng mga 5 minutes tapos balikan natin. So, after mga 5 minutes, no, lagyan nyo na ng asukal. To taste lang lahat. Pwede nyo na may adjust sa dulo yan. So, pwede nyo lagyan ng cornstarch and water mixture, pare. Para lumapot. So, hanggang makuha nyo lang yung consistency na gusto nyo. Tapos, adjust nyo lang yung lasa. Kung natatabangan kayo, natatamisan kayo. Kaya na bahala ron. Tapos, okay na siya. Tapos, off fire, pwede nyo lagyan ng sesame oil. Konti lang. Pwede nyo na rin lagyan ng sesame seeds. Yan. Nalagyan lang natin ng mga label. Para lang hindi magkalito-lito. Kasi hirap talaga para pag walang label. Puta bra! Kaya't umaasa. So, ang susunod nating sauce ay Coke. Barbecue sauce. Pare, di ba? I mean, pwede naman kayo gumawa ng barbecue sauce na gusto nyo. Pero, nag-Coke tayo para makapagbaka naman tayo. So, Coke. Baka naman. Yung bula ng Coke, pare. Talaga. Pero iniinom ko. Kasi Coke, baka naman. Tapos ketchup, bahala na kayo kung tomato ketchup, banana ketchup, kung ano mas masarap para sa inyo, yun ang ilagay nyo. Ganoon naman ang batas ng mundo. Tapos konting toyo. Oops. Konting smoked paprika. Okay lang normal paprika, pero mas masarap pag smoke kasi yan yung magbibigay ng yung smoky flavor sa barbecue sauce natin na hinahanap-hanap natin lahat. Ikaw, di ba hinahanap-hanap mo yun? Onion powder. Garlic powder. Uy, putang. Asukal, pwede pula, pwede puti, pwede rin honey. Bahala kayo kung anong gusto nyo. Oo, may Coke na may asukal pa, ganun talaga. Tapos pag gagamit kayo ng banana ketchup, wala siyang asim, di tulad ng tomato ketchup, pwede nyo lagyan ng konting suka. Konti lang pare. Uy, just a little bit. Yan. Siyempre kakalimutan ba natin ang Kappa Mints. Whisk nyo lang para madurog yung mga nilagay yung powder. Ayan, hintayin natin kumulo. Nangyari, boss. Wala, hindi naman umapaw. Oh, di ba? Kumukulo siya. Ngayon parang may Wala yan. Wala. Umapaw. Kahit kailan wala umapaw dito. So, ito na, meron tayong cornstarch and water mixture dito at palalaputin na natin siya sa lapot na gusto nyo. Yan. Meron mga buo ng konti. Wala namang problema dyan. Kung nababother kayo dyan, pwede nyo naman salain. Yan. Actually, okay na yan. Adjust nyo na lang yung yung alat at tamis para sa preference nyo. And that's it. Pare, napakabilis. Hindi ko alam kung merong gumagawa nito or marami bang ginagawa ba talaga sa wings. Hindi ko alam. Pero gagawa tayo ng adobo wings, pare. Simple lang. So, gagawa na tayo adobo sauce. Magsisimula yun sa bawang. At di na ako maglalagay ng mantika dito. Kasi yung bawang namin babad na sa mantika. Ayoko rin naman sobrang mamantika yung sauce ba? Parang ikaw. Oo. Nakakarawaling na ba yan? O, bago masunog ang bawang natin, lagyan natin ng tubig. Lagyan natin ng toyo. Konting suka. Diba? Tapos paminta. Asukal. Tapos hintayin lang natin kumulo. O sa pag kumukulo na siya, alam nyo na yan pare. Cornstarch and water mixture. Yan. Tapos pakuluin nyo lang. Tapos, sorry. Nakain ko na yung wings kanina pa. Tapos yun, adjust nyo lang yung lasa. Alat, tamis. Yan na yun pare. Tapos na. Ano kabilis? Ang next nating sauce ay gagawa tayo ng caramel patis na ninakaw ko lang kay Erwan. Napag-usapan lang namin habang nandun kami. Pero hindi talaga tayo gagawa ng caramel. Kasi, puta yung mga sandok dito, minsan nagugulat talaga ako eh. Hindi ko nagiging ganyan eh. Brown sugar na lang ang gagamitin natin. So, brown sugar patis, wag caramel patis. Simula tayo sa brown sugar. Tsaka patis. Tsaka konting tubig. Hintayin lang natin ma-dissolve yung asukal. So yun, hinintay lang natin kumulo, tapos nagdagdag lang tayo ng tubig hanggang makuha natin yung balancing gusto natin. Tapos ganoon na rin pare. Cornstarch and water mixture hanggang lumapot. And that's it. Pare, ganun kasimple. Maraming salamat, Erwan. Mwah! Kita tayo uli. Saan? Sa mata. Sogo, baka naman. Bastos. Bakit? Bakit? Anong bastos? Basta sa Sogo. Bagay, doon nag-group study, di ba? Oo. Okay. Doon kayo gumawa ng thesis, di ba, Jerome? Ayos. Salamat. Natapos naman yung thesis niyo. O iba natapos. Finish yung natapos.
Di ganyan. Turuan kita. Hindi, Hindi, ganun kasama eh. yung buka. Ang susunod natin ay honey, lemon, butter. Parang gano'n. Hindi ko alam. Basta lemon, pare. Request ng tropa ko. Oo, request ng tropa mo. Shoutout sa'yo. Huwag mo nang kulitin si Ian. Meron tayo ditong lemon. Napipigain na. Pigain natin. Mamaya na natanggalin yung mga buto-buto. O kaya pakain mo dun sa tropa ni Ian. Natin butter. Hintayin lang natin matunaw yan. Tapos lalagyan natin ng tubig. Putang ina mo! Kahit di pa pala tunaw, lagyan na natin. Lagyan natin ng asukal. Sorry, ba't asukal nilagay ko? Honey pala dapat. Sorry. Ayan, babawas tuloy tayo ng honey. Ayan, tapos asin. Ayan, konti lang to taste. Yan. Pag tunaw na siya at kumukulo, alam nyo na yan, pare. Cornstarch and water mixture. Init. Gago. Shit. So, adjust nyo na lang yung timpla niya. Pag okay na sa inyo, Nelson, di okay na. So meron tayo ditong 8 sarsa. Pakita mo nga, baka di sila naniniwala sa atin. Yan. Diba? Ang susunod na sarsa natin ay ano to? Pare? Chili cheese. Diba? Meron tayo ditong kesong natutunaw. Lalagyan natin ng gatas. Bahala na kayo kung gaano karami. Basta lang mapanatili nyo siyang liquid ba? Ay tamo pare, ba't puro ako? Alam ko masarap ako pero mas masarap yun. Yan. Initin lang natin hanggang matunaw yung keso. Hanggang uminit. Hanggang uminit. Tapos pala, sabay na rin natin. Parang palagi yung galit, boss. May mga dinadala akong bagay na mahirap paliwanag sa ibang tao. Kaya pasensya na. Gusto mo magalit, boss? Gusto mo magalit, boss? Sahod namin ni Jerome bukas. Sahod nyo bukas? Una ba bukas? Hindi ko pa nakukuha yung sahod ako. Ano ba nakuha yung sahod? Ngayon. Gano'n ka nakatagal din ako ng sahod? Mga 3 years na. 3 years. Ako, boss, 2 years lang. 2 years? Hindi, okay lang yan. At least mabait kayo. Lagyan nyo ng anghang of your choice. Meron tayo dito ng labuyo flakes. Yan. Sintayin lang natin matunaw. Kadalasan, ano ito namumuti, alam mo yun, kasi hindi naman masyado makulay yung keso, ganyan. Tapos lalagyan mo pa ng gatas, ganun, di ba? So minsan, mamumuti talaga siya. Pero pwede nyo naman kulayan ng atsuete. Pero pwede nyo rin kulayan ng food coloring. Bahala na kayo. Pero kung pambahay-bahay lang naman, okay na yan kahit anong kulay. Gusto mo kulay blue pa yan Game na! Laro pa, more. Laro pa mo. Ikaw na lang. Sige, ako na. Wala ka na daw sahod. Dali na, ako bago pa isip ko. Wala ng sahod na nabanggit mo na. So ito nga yung chili cheese natin. Nalagyan natin otid. Ba't ganun ka tumikim? Bakit? Mali ba yung pagtikim ko? Tama naman yun. Hirap sa inyo. Judgmental. Meron tayo. 1, 2, 3, 10. Hindi, 9 lang pala to. Meron na tayo mga ilang sarsa, pero mga susunod natin, hindi na natin lulutuin. Mix na lang, kaya mabilis lang to. Wait lang. Ang paborito ng lahat na salted egg, chicken wings, ay gawa lang talaga sa, kadalasan, salted egg powder na nabibili. Uy, Nor. Alam ko marami na tayong mga pag-uusap na nagaganap, pero syempre. Uy. Ganun lang kadali yan. Ayun na yun. Yun na yun, pare. Lasa. Masarap, Nor yan Ang susunod natin ay mabilis lang din, garlic parmesan. Meron tayo dito nga parmesan cheese na yung shelf stable, pare. Yung hindi na kailangang i-rep, tapos grated na. Nung tinry kasi namin to using freshly grated na parmesan talaga, medyo nagka-clump siya, pare, no? Lalo pagka mainit na mainit yung wings, wala, natutunaw siya. So, yan lang yun. Tsaka garlic powder. Teka lang, medyo buo-buo. Ayos ko, ha? Ikaw yung stopper, ha? Pino ako Diba? Yan na yun. Yan na yung ano natin. Garlic parmesan wings natin. Susunod natin ay honey sriracha. Napakadali. Meron tayong sriracha. Tsaka honey. Para ito naman sobrang lakas ko. Yung long neck, mga ano ko. Nabibisil mo yung long neck, ha? Oo, pare. Sabi sa'yo, chicken oil lang kayo. Lalakas din kayo ng ganyan. Next natin, honey mustard. Tulad nga sinabi ng pangalan, meron tayo dito mustard. Uy. Seems familiar. Tapos honey. Yan. Konti lang. Pare, sobrang lakas ko. Kaya kong pipiin yung long neck, pare. Pipiin nga. Oo, kaya ko rin ibalik. Diba? Ganun ako katindi. Konting ano lang talaga yan. Konting Ano? chicken oil lang yan. Lagyan natin paminta. Lagyan natin ng asin.
Narinig niyo yun? Na-distract ako. Distract ako. Hindi, tumawa lang ako kasi tumawa ka. Ganon. Mm. O yan, pasaluin natin. So okay na yun. Okay, ang susunod natin ay ranch. Gawa na tayo ng mabilis na Peking ranch. Yan. Ba't nandiyan ka? Bakit? Dapat nung ka sa likod ng camera. Hindi, magaling ako eh. Magaling ka. So, Ang galing. Ayun. power of the mind. Mayonnaise. Yan. Mayonnaise, kahit anong brand na gusto nyo, ito ang pinili namin, Kipay. Kasi ito yung favorite ko Ano? talaga. Kipay. Ano? Kipay. Oh, ano basa dyan? QP. QP ang puta. Yung ibasa dyan. Gago, Kipay basa dyan. Paminta. Parod ko sa Astro Boy yan eh. Ting gatas para makuha nyo lang yung yung consistency na gusto nyo. Yung medyo malapot pero medyo malabnaw. Bahala ka na. Anong tawag doon? Just right. Pwede nyo rin itong lagyan ng nakachop na sibuyas. Nasa sa inyo na yun. Pero ako, prefer ko na bawang lang. Yan. Konting asukal, konti lang din. Konting asin, konti lang din. Wala kami dito, pero ang magpapasarap talaga dyan, spring onions. Sabi ko, iya, pumunta sa palengke. Sabi niya, ayaw niya. Baka pwede kang pumuntang palengke, bumili ng spring onions. Ha? Sarado na? Sabi mo lang kung ayaw mo dahil pa sinasabi. Okay lang, naiintindihan ko na. Malawak naman pang unawa ako. Yan, tapos haluin nyo lang haluin hanggang magpantay siya. Tapos makuha nyo yung consistency na gusto nyo. Excuse me! Tanginan to. Pag nagkulang yung wings natin, pare, sabi ko sa'yo. Yan, bilang ko. Bilang mo ba yan? Tapos, yan na yun, pare. Yan na yun. Adjust nyo na lang. Tama ba yung ano? Nahiya ako eh. Niya ka pa nun? Okay na siya. Konti asukal lang, tapos emag na tayo. So, yung huli natin, pang 15, maisip eh. Yung classic. Yung salt and pepper kung tawagin. Tara na, tikman natin lahat to. Pag talaga yan, nagkulang, butangin na. Bibili kang manok sa Save More. So, ito na yung mga sarsa natin. Iyan, pakita mo nga. Tring! Ang dami, di ba? So, wala kaming paglalagyan ng 15 flavor ng manok. So, dito na lang din mismo. Yan. Ito ang ating, ano to? Kita mo, hindi ko na agad alam. Honey Sriracha. One efficient. One tamad lang na pinaganda yung tulog. Saan mo natutunan yan, boss? Sa ano? Corporate world. Pagkain pa rin yan, Pa natin yan. Ano ba? Ninong lang ipikasin. Okay, so ngayon lang ako medyo hindi na-excite tumikim. Kasi 15 to, 15 wings to. Only wings 15 ways, pare. Medyo marami siya, 'di ba? Medyo lang. Yung isa hindi pa nakababad sa saras. Oh my God. Tikman na natin 'to. Ta. Simula tayo dito sa dito na. Sa I think this is adobo. Ba't adobo agad yung titikman? Sige na, dyan na tayo eh. Nasang adobo siya? I mean, hindi ko kayang bigyan sila ng masyadong in-depth na analysis. Kasi ang dami nito maubos oras natin. Pero okay siya. Tapos siyang adobo. And nandun pa rin yung konting lutong. Ewan ko kung na-pick up ng mic natin yun, di ba? Masarap siya. Pero ano siya, para sa akin, konting tamis pa. Konting tamis na. Adjust nyo na lang sa inyo yan. Tsaka siguro, no, pag nagluto kayo, lagyan yung laurel. Diba? Next, etong Korean natin na gochujang. Tsaka, tama ba? Ito may yung Korean. Oh yes, tama. Masarap siya. Pero sobrang lasa nung gochujang. Feeling ko kaya ko na kumain ng isa na. Okay, next natin etong ano ba next natin? Ito, yung buffalo pare, original buffalo. Sobrang simple ng ingredients niya kasi literal na hot sauce, butter and ano lang eh. Konting asukal kung gusto nyo. Yeah. So, masarap siya in the sense na familiar. Next is ito. Ang ating ano ba to? Walang label. Honey mustard to pare. Uy, may sipa yung mustard. Masarap siya, pero I feel like pag nilagyan siya ng konting mayo, baka mas okay. Pero okay din sa kanya kasi sobrang strong ng mustard, para siyang palate cleanser na tuloy, kontra umay ba. Next natin ay ang ating, medyo marami yung sarsa, pasensya na. Coke barbecue sauce, di ba? Typical na barbecue lang, and usually kasi yung mga barbecue na natitikman ko sa mga Unli Wings,
masyadong strongly flavored. So eto, medyo nilaitan ko ng konti. Yung lasa ng Coke niya, sobrang in the background lang. Hindi siya in your face na ano. Na Coke! Ganon din. Ano ba? Replay nyo na lang. Kaya nga, masarap siya kasi hindi yung, usually kasi yung mga barbecue titiman talaga sa anime, kasi talagang, pag nakaisa ka lang, solve ka na, di ba, no pre, no? Kasi sobrang malasa. Ito, very light lang. Next natin, ito. Honey garlic. Baka pwede ikaw naman tumikim. Kung okay lang. Ang pinili ni Jerome ay ranch, di ba? Tikman mo. Uy! Kamusta? Kamusta yung ranch? Nasa sang ranch, diba? Kasi ang ranch lang naman, talagang mayonnaise lang yan na pinalabnaw ng gatas. Pero yun nga, mas masarap yan kung nilagyan pa natin ng spring onion sana. Pero sarap. Sarap, di ba? Kulit. Oh, may titikman ka pang Hindi, dalawa. lalagay ko na dito. Ay, lalagay mo na dyan. Binakura na agad. Anong susunod mong titikman, pare? Pumili ka na. Yan, chili cheese. Na nakalagay naman, oh, pakita natin. Chili mushroom. Chili cheese. Uy, ang kapal! Agad. So basically, maanghang na keso lang yan. Meron lang ka simple. Ang keso masarap, ang maanghang masarap. Yan, masarap. Diba? Nagustuhan ni Jerome. Mukhang maanghang pare, mukhang maanghang. Medyo. Medyo? Kaya naman. Kaya naman. Okay. Pero magpapatulong ako. Papatulong ka, bakit? Medyo na umay na ako. Isa pa! Isa na lang. O, ito sa'yo, yung patis. Ayan, sige, tikman mo na ang brown sugar patis. Uy. May kalasa. Ano yung kalasa niya? Parang sausaw ng fishball. Sausawa ng fishball? Promise. Tikman mo. May ganun ba? Ito, yung sa akin na lang. Okay na, tikman mo. Bakunado. Bakunado na tayo parehas. Kahit Siyempre. dilaan ko dila mo, okay na eh. Hindi na tayo magkakahawa niya. Tikman mo. Oo nga, pre. Diba? Oo nga. Oo nga, no? Ayaw mo na? Ito naman yan. Bili. Yeah. Ikaw mag-shoot. Ako mag-shoot. Putang ina. Sino kasi nakaisip ng chicken with 15 ways? Pili ka na. Ano yan? Yun yung ano. Honey sriracha yan, pare. Yun? Grabe, sinubo lahat. Oo, subong-subo. Oh. Mm. Galing, oh. Uy. Oh, lasang sriracha. Tapos may honey. Kung ma-explain, pinalagos ko yung Rai. Ano? Puta. Next, pare. Ito, yung katabi niya na. Honey garlic. Uy, natulo pa. Parang si Ian. Putang ina. Putang ina. Malupit pa sa cherry stem yun, pare, ah. Ang lupit mo, ah. Gusto ko to. Gusto mo yung honey garlic natin? Anong masasabi mo sa kanya? Mag-garlic na honey. Ang ganda ng fuse nung nung honey sa garlic. Oo, di ba? Hindi na yung ibabaw yung ano. Yan. Ganyan ako mag-explain, Jerome. Ha? Hindi pota. Editor lang naman kasi ako. Hindi pagkatapos kasi no. Putang na mo na! Next, yan ay Lemon butter. lemon butter. Pangusin mo na. Nasarsahan yung aso, gago. Nasarsahan yung aso. Okay. Tikim. Puta, mayabang talaga tong hayop na to. Ganun ba ako? Oh, kamusta lasa? Parang ano? Parang kang may kalasang, parang Sprite, para may Sprite something na lasa. Tapos, hindi siya ganun ka ano. Parang may honey na ano. Honey na Sprite, ganun. Eh, may honey kasi yan eh. May honey pa. Tsaka yung Sprite, ano yun, lemon lime yun. So, yun talaga yun. At least tama ako. O, tama ka. O, next! Dito tayo sa teriyaki ba yan, pre? Lasang-lasa yung ano. Tagan? Luya. Hindi. May Toyo. nilagay kanina na. Sesame oil. Oo, sesame oil. O, yun. Sarap. Kamusta yung tamis alat? Okay naman. Ang galing. Napasok niya yung laman mismo. Oh, Sarap. galing. Saktong-sakto yung ano. Yung... Gayang-gaya mo ah. Mm, Gayang-gaya mo ah. Gantihan mo. Wala pang grabe. grabe. Next, pare. Tapos na ba tayo sa lahat na may sarsa? Dito na tayo sa mga tuyo. Back to Kuya Rai. Back to Kuya Rai. Ako na? Oo. O, sige, tangina niyo. Nakakat to ah. Oo. Putang ina. Nakita gago. And we're back! Ako na uli, di ba?
Ganun pala mag-videographer, no? Okay din pala eh. So, dito na ako sa mga tuyo. Parang ikaw. Grabe. Personalan, tol. Katuwaan lang. Salted egg wings. Napakadali. 1 ink. Oh. Sige, kitang-kita ako mga pakay mo. Sige, Kitang-kita ko sa mata mo. Kitang-kita ako sa mga mata mo, ikay natataka. Mamaya na. Salted egg chicken wings, pare. Salted egg yolk powder lang. Pero napakasarap. Nor yan eh. Nor yan eh. What? Makatalon pa. Tingnan na natin to. Oy! Panak ng tokwa ka. Oy! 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 Gagalit. God ka, kakatuwanan tayo dito Masarap siya kasi, masarap yung salted egg powder alam mo yun? Pwede rin nyo naman gawing approach yung pwede nyo naman gawing approach yung ilang beses na nakikita sa channel ko, yung ginagawang salted egg sauce. Yung may butter tapos may asukal, tapos gagawin mo siyang parang sauce talaga. Okay din yun, pero eto, ganito yung kadalasan nakikita ko Next, yung ating garlic parmesan. Diba? Parmesan. Ang garlic parmesan. May parmesan cheese, may garlic powder. Yun na yun diba? Etong ating salt and pepper, chicken powder and pepper to be exact, diba? Pasensya na mataas kasi pakita mo si Luna. Ano? Ay, gagalit pa. Dito tatakot ang puta. Tikman na natin to. Hindi nakakagulat yung lasa nito Pag tinikman ko to, alam ko na yung lasa nito Ito pwede kay Luna to, no? It was at this moment that he knew. He fucked up. Ay! Putang ina! Anak ng Luna naman talaga, Putang ina! Good. Ay, Luna. Bigla. Tangina, doon ka na nga. Tinamaan ko yung tuta ng manok. Sa pool yung tuta. Tinamaan ko na nga. So, ang natutunan ko sa video na to, huwag niyong kupalin yung aso niyo kasi kayo rin yung mahihirapan. Lalo na kung ganyan kalaki. Diba? Pwede mo bang sabihin sa aso na, ikaw maglinis yan, ikaw nagkalat. Hindi Diba? Pero yun nga, napakadali lang gumawa ng sarsa. Basically, ayun, pinakita ko lang sa inyo kung gaano kadali gumawa ng sarsa. Wala tayong masyado dineskas sa techniques dito. Kasi, yun na yun Alam mo yun? Sarsa lang naman yan na usually matamis talaga pagka unli wings para kontra umay nga naman. Diba? At, yun. Ian? Baka pwede mo nang ligpitin to. Uwi na ako Uwi ka na ba? Oo. Curfew na ba? May sinasabi mo sa akin. Tara na. Tara. Hindi pa kayo Di ba kadalasan ng outro, ikaw yung maalis? Ngayon okay. outro kami na may aalis. Bye-bye. Okay. Bye-bye. Sige na. Diyan ka masaya.